Sa kamakailang datos ng Department of Health o DOH na karagdagang kaso ng MPOC sa Metro Manila, tiniyak ng lungsod ng Maynila na handa ito laban sa sakit. Ang pahayag na ito ay mula sa naganap na makra balitaan nitong Martes, ikadalawamputpito ng Agosto sa Harbor View, Ermita, Manila. Paglinaw ng alkalde, hindi umano matuntun kung ang mga naitalang kaso ay mula sa Quezon City o sa Maynila dahil anya sila ay nasa pagitan ng boundary ng dalawang lungsod. Kaya't isa ang pagpapalaganap ng impormasyon sa mga tinututukang aksyon ng lokal na pamahalaan upang maging handa ang mga ospital, mga health worker, maging ang publiko kung paano may iwasan ang sakit na ito. Samantala tiniyak naman ni Manila City Mayor Maria Sheila Hari Lacuna na handa ang anim na ospital ng Maynila maging ang mga infectious institutes nito. Ang anim po nating ospital ay lagi pong uh, nakabukas yan kasi infectious po yan eh. Lahat po ng ating mga ospital may infectious unit naman po eh. Uh, so po pwede po yan sa kahit anong ospital natin. Pero uh, Normally po, pagkaganyan po, pinapadala po yan sa talagang infectious institute po, which is San Lazaro at RITM. Pero kaya po natin i-manage. Sa kabilang banda, natalakay din ang kaso ng dengue na bagamat mas tumaas ang bilang kaysa sa mga nakaraang taon, ay kaya naman umano itong mapamahalaan ng lungsod. Sa katunayan, patuloy ang pagsasagawa ng mga ng lungsod ng programa hinggil sa dengue awareness maging ang misting sa mga paaralan at barangay. Kasabay nito ay nagbitiw ng ang pahayagang alkalde ukol sa kamakailang insidente ng pagkamatay ng isang empleyado ng Departamento ng Sound Technical ng City Hall. Anya hindi umano titigil ang puwersa ng lungsod hanggat hindi nahanap ang salarina. Hanggat maaari niya ay kinakailangang masolusyonan agad ito sa lalong madaling panahon. Ito ay para matiyak ang kapayapaan at kaayusan ng lungsod, gayon din ang maibigay ang hustisya sa pamilya ng biktima. Samantala, hindi pa umanong matukoy ang dahilan ng naturang krimen. Princess Castro, nag para sa One Media Network.